So, what's up guys, and this is si Visa. At ngayon, meron tayo pa na bagong video. Dahil gagawa pa tayo ng Robinson R66 Turbine Helicopter na may registry RPC66. So, bago pa lang yun, please like, share, subscribe at hit mo na ang bell notification para updated ka sa panibagong videos. And let's start it!